sa kapwa ko Pilipino. Ipagmalaki ang galing na meron tayo, ilantad ang likas nating talento, at magdala ng saya sa mundo. Sa harap ng pagsubok ay di susuko, para sa pangarap tayo'y porsigido. Magpakitang gilas na at pagpapatalo, ipagdiwang natin ng Pilipino. Yan ang Pinoy. Mula noon at hanggang ngayon, talento natin ng bida. Mula sa simpleng bakuran hanggang entablado natin ipakita. May pagsubok man ng Pinoy, pinalalakas ng saya. Saan man tayo sa pulo, Chumbeshi, Bailakay, Aniga. Sama-samang pakita ang galing natin katropa sa kapwa ko Pilipino. The thrill of victory and the agony of controversy. Yan po ang masalimut na mundo ng palakasan sa Pilipinas. At muling lumabas na naman ang masamang itsura ng palakasan sa mga nangyayari sa ating kapaligiran dito po sa Philippine sports. At ngayon pong umagang ito, ating pag-uusapan yan sa inyong paboritong kasama tuwing Sabado ng umaga. E di paano? Bango na! Power and play na! Magandang umaga po sa inyo lahat, mga kapatid. Merry Christmas! Naku po, katapusan na ng Nobyembre at kami po ay nagbabalik dito sa Power and Play. Hatid sa inyo ng Cherry Lumang Yerong may aluminum at ng Cherry Tigo. It's fun to drive. Naku, sabi ko nga, 28 days na lang bago po magpasko. Ready na ba kayo? At least, dahan-dahan na po nawawala ang banta ng virus. Bumababa na ang ating mga kaso at kahit papano tayo ay nakakalabas na ng pakonti-konti pero patuloy po tayo mag-ingat. Kasi meron na naman banta ng bagong variant. Yun daw, South African variant na ngayon ay tinututukan ng mga eksperto. Sana naman wag sayangin at wag sirain ang ating pagdiriwang ng Pasko. Pero syempre, ang pagdaan po ng Pasko, hindi po yan tungkol sa pagkain o pagbibigay ng aginaldo o ng pagtanggap ng regalo. Ito po ay patungkol sa ating pamilya, sa ating po mga minamahal sa buhay, na tayo po ay magpasalamat sa Panginoon sa biyayang ating natanggap mula sa Kanya, lalong-lalo na sa araw ng Pasko. Happy Thanksgiving sa mga kaibigan nating mga nakatutok sa US. Kasi dyan sa US at saka sa Canada, nagsiselebrate sila ng Thanksgiving Day at kahapon ata yan. No? So happy Thanksgiving sa lahat po na nakatutok sa atin worldwide sa pamamagitan ng ating Facebook live stream sa Power and Play, Radyo 5 and of course 1PH. Magandang umaga sa lahat po ng mga nakatutok sa Radyo 5 92.3 News FM. Lahat po ng mga tsuper, lahat po ng mga security guard, yung po mga nasa mga tanggapan nila na may trabaho ngayong Sabado, yung po mga nasa ospital na nagjo-duty. Magandang umaga po sa inyo lahat. And of course, lahat po na nanonood sa 1PH on Signal TV. Channel 1 yan all over, nationwide, sa buong Pilipinas. Good morning. It's another great day for sports at marami po tayong pag-uusapan. Pinag-uusapan natin ang thrill of victory. Mamaya makakausap po natin dalawang grupo, dalawang guest. Isang grupo ng mga bowlers na nagbigay muli ng karangalan sa ating bansa sa World Bowling Cup. And of course, yung isa namang bisita natin ay nagbibigay ng karangalan sa Pilipinas doon po naman sa larangan ng women's basketball, kung saan siya ngayon ay tinatanghal sa isa sa pinakamagaling na import sa Serbia. Yan po si Jack Animam. Mamaya makakausap natin yan. But of course, the agony of controversy. Yan po yung mainit na pinag-uusapan. Ang alitan, ang hidwaan, ang ang issue na pinag-uusapan po ngayon between the Philippine Amateur Track and Field Association at si EJ Obiena, ang ating Olympic
Paul Volcker, ranked number 5 in the world. At yan po ay mainit na pinag-uusapan dahil nagkaroon po ng palitan ng akusasyon at ngayon ay ito ay mapapasailalim na sa isang investigasyon, hindi lamang ng isa, kundi napakaraming mga organisasyon katulad ng Philippine Sports Commission at ng Philippine Olympic Committee. So aabangan po natin, mamaya makakasama natin ang Pangulo ng PATAFA para hindi po pag-usapan ang merito ng kaso, but just to talk about the inner workings ng PATAFA at how it relates to this whole controversy na nangyari kay EJ Obiena. Marami po tayong pag-uusapan and of course marami tayong bisita kaya wag po kayong aalis, tutok lang dito po sa Power and Play. And of course, lagi tayo nagsisimula sa pamamagitan ng pagbibigay namin ng buod na mga balita sa palakasan sa Sports Weekly Highlights. Pumagit na ang Philippine Sports Commission sa issue ng pagitan ni na Olympian EJ Obiena at ng Philippine Athletics Track and Field Association o PATAFA. Nagbanta na si Obiena na magre-retiro dahil sa umano'y akusasyon sa kanya ng falsified liquidations kaugnay ng bayad niya sa kanyang coach na si Vitaly Petrov. Itinanggi ni Obiena yan at mismong si Petrov ang nagsabi na sa isang online press con kasama si EJ na nabayaran na siya. Nag-iimbestiga na ngayon ng PSC at maging ang Philippine Olympic Committee sa nangyari. Ayon naman sa mentor ni Obiena na si James Lafferty, hindi lang daw isa, kung hindi marami ng mga bansa ang nag-aalok ng pasaporte sa atleta. Sa NBA naman, nasuspinde for the first time sa kanyang 19-year career si LeBron James. One-game ban ang isinampal kay The King dahil sa kanyang flagrant foul 2 kay Detroit center Isaiah Stewart. 2-game suspension naman ang parusa kay Stewart. Dahil po yan sa naging altercation ng dalawa kung saan dumugo ang mukha ni Stewart matapos masiko ni LeBron. Dito sa PBA, napurnada ang stint ni NBA veteran Shabazz Mohammed sa Asia's oldest league. Hindi tumuloy para sa Meralco Bolts ang dating Timberwolves forward dahil sa personal emergency. Ano kaya yun? Ano? Pinalit ng Meralco si Tony Bishop para sa papalapit na Governor's Cup. Sa tennis, nominated sa WTA Most Improved Player of the Year Award ang may lahing Pinoy na si Leylah Fernandez. Kasalukuyang nasa 24th spot ng world ranking ang teenager matapos ang Cinderella run niya sa US Open. Kinapos sa final si Leylah pero naging maugong pa rin ang kanyang pangalan. Ngayong taon din napanalunan ni Fernandez ang kanyang kauna-unahang WTA title sa Monterrey Open. Balik tayo sa PBA. Siniguro ng Terra Firma Jeep na tinututukang mabuti ang pagpapagaling ng kanilang player na si Royder Cabrera matapos isugod sa ospital noong Miyerkules. Nag-collapse si Cabrera sa dugout matapos ang panalo ng Jeep kontra Barangay Ginebra sa second leg ng PBA 3x3. Nawalan ng pulso. Aba, naku, Diyos ko pala. Ang manlalaro at kinailangang i-revive. Ayon sa pamilya ni Cabrera, arrhythmia ang diagnosis sa kanya. Ako po magpagaling ka, Royder, get well soon, Royder, ha? At sana'y makita ulit namin ikaw sa loob ng basketball court. Good news naman para sa mga Pure Foods fans. May mini reunion sina Mark Pingris at PJ Simon. Magkasama na naman yung dalawa. Nag-unretire kasi ang dalawa para maglaro sa Nueva Ecija Rice Vanguard sa MPBL. Inanunsyo yan ni Coach Charles Chu sa Twitter at may pabiru pa na isa na lang ang kulang. Kilala nyo naman kung sino ang tinutukoy ni Coach. Atin niyang aabangan. At trade alert sa PBA. Ipinadala ng Blackwater sina Carl Brian Cruz at Mark Acuno sa TNT Katropa. Kapalit ng dalawa si Chris Javier at isang future first round pick. Ito ang unang pagsasama ni na Cruz at Coach Chot Reyes mula noong Gilas, Pilipinas days nila. At yan po ang buod ng mga balita sa palakasan sa ating Sports
weekly highlights. Ay dami pa pong balitang yan. Talking about trades, meron pang isang na-trade, si James Laput ay na-trade na rin sa San Miguel. At ang kapalit naman yan ay sa Magnolia. At ang kapalit ay si Melton, no? Si Justin Melton. At meron pang isa, kaya ang dami pong galawan dyan. Pero tataka ako, bakit laging Blackwater at saka Terra Firma ang nagtitrade, no? Kayo, hindi kayo nagtataka. Pinag-uusapan po natin kanina ang issue ni EJ Obiena. Well, yan po ang ating pupulsuhan ngayong araw na ito. Kasi yan ang napakainit na talakayan, na huntahan, yan po sa mga kanto-kanto, yung mga mahihilig sa sports. Ano matawag doon? Marites din. Pero yan po pinag-uusapan natin sa Pulso ng Bayan. Ang tanong po natin, dahil yan nga ay nagdulot na ng sakit kay EJ, parang sabi niya, ang pakiramdam niya, hindi siya kailangan ng PATAFA. So sabi niya, kung hindi maayos itong gusot na to, magre-retiro na lang daw siya. Kaya po ang ating pupulsuhan ngayong araw po ito, marapat lang ba na ituloy ni EJ Obiena ang early retirement kasunod ng kontrobersya na investigasyon ng PATAFA? Ulitin ko po yan, Tama na ba na ituloy na ni EJ Obiena? Tama na itong paglalaro at mag-retire na siya kasunod ng kontrobersyal na investigasyon ng PATAFA. Kung gusto niyo po magbigay ng inyong kuro-kuro, mag-text lamang. So 0908-208-0629 o di kaya ay mag-comment sa Facebook page ng Power and Play o sa Facebook ng 1PH at ng Radyo 5. Mamaya po ay ating pag-uusapan yan. Alright, at this point, pasok na natin ang inyong pinakaabangan na Fast Take. Ang Fast Take po ay hatid sa inyo ng Cherry Tigo 7 Pro. It's fun to drive. Alright, at dito po of course ang mahalaga ang opinion ng ating mga kasama sa sports media. At ngayon syempre as of last week nagbago tayo ng estilo. Ngayon tayo ay nagbibigay ng mga takes mismo na magiging komentaryo ng ating mga bisita. Talking about visitors, our guests today are mga balik fast takers, mga sugi natin sa Power and Play. Walang iba kundi si Randolph Leongson ng Spin.ph and of course si Luisa Morales ng Philippine Star. Magandang umaga, Dolph and Luisa. Good to have you back on the show. Magandang umaga, Kom. Good morning, Com. Good morning, Randolph. Good morning. Naku, malapit na magpasko. Kayo ba? Handa na kayo? Handa na kayo sa Pasko? May Santa Claus na ako sa taas ko, mo. Oo nga. Nabubuna ko. Christmas spirit na. Tsaka si Luisa nakapula na, Kaya Christmas spirit na rin. Di ba, Luisa? alam mo, kasi, as we go closer, ang sakit nito ng mga nangyayari sa sports. Ang dami naman magandang nangyari sa atin ngayong taon na to, no? Yung ating Olympic success, yung mga World Championships. Kaya nakakalungkot itong balita tungkol kay EJ Obiena. Mamaya pag-uusapan natin yan. Pero bago yan, ang magandang balita, of course, next year, magsisimula na yung unrestricted free agency rule ng PBA. At marami na nag-aabang yan because hopefully magkaroon talaga ng free agency. Ang tanong ko muna siguro, I'll start with you, Luisa. Sa tingin mo ba, this will bring about more interest at magkakaroon ng hopefully mas magandang parity sa liga? Yes, I think kasi ngayon parang sa PBA, no, parang yung decision usually it falls on the teams, no, kung sino i-trade nila. Parang wala masyadong say ang ating mga PBA players kung saan sila mapupunta, no. Minsan nagugulat pa sila sa mga trades with unrestricted free agency. Kumbaga sa tingin ko magkakaroon pa sila ng mas kumbaga agency sa sarili nilang fate kung saan nila gusto pumunta, ano yung gusto nilang makuha dun sa mga karera nila, and parang makakahawak lang more ang mga players natin sa fate ng kanilang careers. Oo, tama yan. Yung future nila, hindi na nakasalalay
lamang sa mga koponan. Of course, very limited ang application ng rule. These are 7-year pros na pwedeng lamang mag-avail at wala itong retroactivity. So talagang ito starting lamang noong 2014 na ginawa ni Commissioner Chito Salud and of course ni nasirang Eli Capasio. Dolph, of course, in relation to the UFA, yung unrestricted free agency, ang isang tanong dyan ay of course yung ito kaya ay mag-a-apply kahit sa mga sister teams. Anong take mo dyan? Sa akin kung I'm really hesitant pa sa panahon ngayon. Although, I'm looking at it kasi dun sa perspektibo na pwede tayong makakita pa ng new stars. Kasi the common interest is malamang magpupuntahan yung mga players doon sa rich teams na tinatawag natin. Alam naman natin kung ano na yun. But I'm just hoping na yung oportunidad na makukuha doon sa ibang teams na hindi masyadong destination team siguro, that would really lead to future stars, ibang stars na ma-discover natin sa liga. Dahil lahat naman ho ng players na makaabot sa PBA, magaling yan eh. Minsan, nasa-set aside lang kasi masyadong malalim yung mga koponan. In terms of sa sister teams, yun lang siguro yung medyo kailangan nating bantayan. Kasi baka mamaya, meron na palang initial agreement na, pag na-expire, kunin nyo na para mas makatulong sa inyo. So, dyan kailangan magkaroon ng ngipin ng Commissioner's Office pagdating sa mga ganyang bagay. Nagsalita na nga si Commissioner Willie about that. Ang sabi niya nga, wala pa silang rule on this and therefore it is applicable dahil wala namang humaharang sa mga rules ng PBA. I agree with Commissioner Willie on that point. Dahil wala nga rule, dapat yan ay maging applicable sa lahat. Kaya ako, ang tanong dyan, unang-una lagyan ng rule kung gusto nila. Pero sobra na ang burden kasi sa mga sister teams as well. Kaya ako, one of the biggest problems ng PBA is the sister team concept. I think the PBA should really look and review at this on this particular policy. Then matagal na yan and I think panahon na. Nung araw ginawa yan kasi walang gustong pumasok sa PBA. Yun ang katotohanan dyan. Nung panahon na yon, kulang ang teams kaya nagdagdag ang San Miguel Corporation ng kanilang mga koponan. Pero ngayon, ang dami namang may interest eh. Bakit hindi na lang papasukin? Para matapos na yung dapat bang applicable sa sister team? Dapat bang hindi? Parang nagkakaroon tuloy ng double standard ang PBA. Kaya sa akin, tapusin na yan dahil marami naman ang interest and I'm sure mas gaganda ang parity, ang laro, and of course ang rivalries sa PBA. Alright, let's go to our fast take issues of the morning. Bago na ha. Alam ni Doctor kasi last week nandito na din doon. Luisa, ang style natin ngayon, magbibigay na lang ako ng take namin from Power and Play at magkomentaryo kayo sa take namin mismo. Alright, so as usual, bato-bato sa langit, tamaan, huwag magagalit, and of course, walang tama, walang mali sa fast take. Ang unang issue, of course, alam natin na ang problema ni EJ Obiena ay nagsimula sa tinatawag na late payments daw o hindi pagbabayad sa kanilang coach o sa kanyang coach na si Vitaly Petrov. Kaya ang unang take ko, dapat ang PATAFA na ang direktang nagbayad sa coach ni EJ Obiena para wala nang issue tungkol sa accounting, liquidation, dire-diretso na. Ano ang say mo, Luisa? I'll give you 1 minute. Go! And for me, I just think yung setup po, yung initial setup ngayon na EJ is the middleman between PATAFA and not just his coach, pero yung team niya, everybody, kumbaga on his payroll, really gives him unnecessary stress. Kasi di ba yung mga atleta natin, dapat po yung focus nila na lang ay training and competitions lang. Having to work sa logistics, sa finances nila, parang magiging distraction na pwede naman sana maiwasan. Katulad lamang ng Olympics na pinaproblema pa ni EJ ang kanyang transportation ng poles, when in fact dapat focus na siya sa competition. Siguro po dapat parang moving forward yan ang maging move ng PATAFA once na ma-plan siya na talaga itong issue na to. Kumbaga para wala nang away, Kasi siguro even without this whole issue, it's just something na magagawa nila to take a burden off the athlete, Kasi nasabi na nga ni EJ na ito ay isang job na ayaw naman niya talaga gawin kasi nga it takes time off of his training and hindi niya talaga siya sanay. Alright, well, ni EJ, I am an athlete,
not accountant. Kaya ang ganda ng quote na yun eh. Parang sa tingin ko, matagal-tagal na mababanggit yan sa mga speeches ng maraming tao. Dolph, same issue. Ang aming take dun sa EJ Obiena, at least with respect to this matter, dapat ang PATAFA na ang direktang nagbayad sa mga coaches katulad ni Vitaly Petrov. Ano ang say mo, Dolph? You have 1 minute. Go! Alam mo, unheard of yung ganong setup na yung player yung nagbabayad doon diretso sa coach. And I think there's really in a way, gross negligence sa part ng PATAFA. Kasi you're reading reports and they're claiming na EJ was the one who put up a wall between PATAFA and yung si coach niya si Vitaly Petrov. But that's really not the case. As a federation, it falls on their shoulders to put our athletes in a situation kung saan mas mananalo sila. And yun nga, nabanggit ni EJ repeatedly doon sa kanyang statement, hindi siya accountant, UST graduate ho yan, engineering ho yan. Kung UST accounting yan, medyo masabi natin, baka pwede niya ganyan na gawa ng konting diskarte. Pero hindi talaga that's an additional burden for our athletes. And the least we can do is to help them. Sana ba kung merong team si EJ, like yung parang kay Heidelin Diaz na meron talaga siya kakampi, pero he's just there sa Italy na mag-isa. So, hindi niya kaya intindihin yan lahat. Absolutely. Talagang napakahirap at ulit na lang dumadaing si EJ sa atin. Ilang beses na natin naging guest yan dito sa Power and Play. Lagi yan ang kanyang daing, yung administrative duties niya. Pero alam mo, meron na ako nabasa at meron ako narinig sa few sources na problema daw kasi, kaya kinuha ni EJ ito, ay dahil si Vitaly Petrov ay hindi masyadong marunong mag-English. And of course, pagka binigay mo ang isang bayad sa isang tao, kailangan meron niyang kontrata. Kahit papano, dapat yan may kasulatan. So siguro, yan daw ang isang rason kung bakit dinidiretso kay EJ. Pero ako, maliit na bagay yun. Di i-interpret muna nila bago nila papirmahin at napakadali naman yung pagdideposito. At isa lang naman natanggap ko ang bayad mo. Yun lang naman yun. Bakit kailangan natin gawing komplikado yan? Alright, let's go to our second issue of the morning. Naku, ito yung malungkot na balita, of course. Yung nangyari kay Royder Cabrera, kung saan siya ay nag-collapse at nawalan ng malay tao sa loob ng playing court, ng, of course, sa venue, at siya ay ini-revive. Alam naman natin na sometime a few years ago, si Coach Yeng Giao ay nagpasa ng isang batas na tinatawag na ngayon ay Samboy Lim Law. Ito po yung RA 10871 kung saan inaatasan ang mga private at public schools na magturo ng CPR, yung para po sa revive ng mga naaaksidente. So ang aming take, importante na maging tutok ang ipagpapatupad sa Samboy Lim Law kasunod ng insidente kay Royder Cabrera. Dolph, I'll begin with you. Ano ang take mo? 1 minute, go! Kung naniniwala ako na tama yan Importante na meron tayong at least basic knowledge ng first aid. Kasi hindi lang siya beneficial para sa sports. It could be beneficial, na-apply natin yan sa ibang bagay pag may nangyaring hindi natin kanais-nais. In the case naman of Royder Cabrera, yung naging situation niya was cardiac arrhythmia. And we've been talking with doctors, sabi nila, kahit daw talaga peak conditioning yung athlete, pagdating sa puso, talagang mahirap. Kumbaga, biglaan nangyayari yung mga ganyan So siguro, ang mas ko dito siguro kung mas dapat paigtigin ng mga liga, sports leagues, mapa-college, mapa-professional yan, yung kanilang yung medical side nila. Kasi hindi first time nangyari ito Gilbert Bulawan actually died in practice. So kailangan, from practices to the games, meron tayo diyang mga nakahanda na medical personnel na handang tumulong doon sa mga atleta natin. Hindi lang atleta, even coaches po, kung sino man yun doon sa court, if ever may ganyang mangyaring masama. Perfect. Excellent take mula Dolph. Talagang napakahalaga. Nakalimutan ko yung kaso ni Gilbert Bulawan. That's another prime example ng peligro na nagmumula sa sports. Luisa, same issue. Ang aming take, importante na maging tutok ang pagpapatupad sa Samboy Lim Law sa likod na nangyari kay Royder Cabrera. 1 minute, Luisa. What is your take? Go!
Ayan, siguro po kasi parang regardless po of what Medyo na offline yata si Luisa. happened Go ahead, go ahead. embroider, no? Dito is regardless po kasi of what happened, parang it's something that person regardless of the situation, kumbaga it prepares us for certain happenings in our lives na baka kailanganin natin yung skill na yun. Kumbaga even outside of the sports context, no, it's important to be able to do that, no. So yes, I think dapat mas maging tutok sa pagtupad ng Samboy Lim Law kasi it could literally save lives po, no. Hindi naman natin maipagkakaila yung importance ng emergency first aid or maitutulong natin if marunong tayo mag-CPR. Kasi we could make the difference between life or death. And nakita naman po natin sa realm ng sports, hindi ito one-time thing lang. Excellent. Alam mo, malapit itong subject na to sa aking puso dahil if you will remember, nung ako'y commissioner, nangyari yung Eugene Tejada case. And of course, that was one of the lowest points in my career as a commissioner na nangyari yung aksidenteng yun sa ating isa sa mga kasama sa PBA. And of course, walang may gusto nun, pero at that point, wala rin namang nagawa. And kaya kami, nung panahon na yun, immediately nagpa-seminar, nagpa-aral kaming lahat sa Red Cross para mag-aral ng first response, no? Wala na Alright, medyo na off-air tayo na sandali, but balik po tayo again. Sinasabi ko, yung kaso ni Eugene Tejada was a wake-up call for everyone. And hopefully, itong kay Reuter ay hindi nasundan pa ng mga iba pang aksidenteng katulad nito na wala tayong nagagawa. Ang aksidente, dadating po yan eh. Pero yung wala tayong nagagawa, yun ang malaking kasalanan. Kailangan kahit papano, meron tayong magawa para sa ating mga atleta. Pero tama si Luisa, hindi lang yan sa sports. Magagamit natin yan sa labas ng ating bahay, yung pong first aid o yung CPR. Alright, third and final take of the morning. Ito, masaya to. Masaya to kasi napabalita na nag-unretire yung mga PBA greats na si Mark Pingris at si PJ Simon na dating taga Pure Foods para po maglaro sa MPBL, yung kanilang kupunan doon, yung Nueva Ecija Rice Vanguards. Well, nakakatuwa na makita uli sila. Pero ito ang take ko. Ang take ng power and play, ang pagbabalik ni Pingris at Simon sa basketball ay talagang makakatulong sa MPBL. Pero hindi sa kanilang mga career. What is your take, Luisa? You have 1 minute. Go! Yan. Sa pananaw ko po, Pong, it's good for their careers in the sense na they can continue doing what they love. Kumbaga, they can still make a living sa pamamagitan ng basketball sa MPBL. Siguro yung tulong na mabibigay nitong stint sa kanilang careers ni Mark and PJ, parang more of a consolation. Parang giving them more chances pa to prove themselves in basketball. Kasi pwede niyo po sabihin na parang medyo pababa ang kanilang pagpunta ng career nila mula PBA papuntang MPBL. Pero bilang mga veterano naman na sila, I think it's an ideal destination din para mabigyan ng chance na magkaroon ng longevity pa yung kanilang mga career sa basketball. At sa side naman ng MPBL, makikita naman natin na syempre maganda ang pagpunta ng mga veterano ng PBA sa kanila since mapapataas yung quality ng laro with their experience and hopefully really improve the competition even more. Parang nagtutulong-tulong lang yung mga liga din natin dito just to up the quality of our basketball. Yun ang maganda doon, yung tulong-tulong ang mga players para buhayin ang mga liga, hindi para patayin. Talagang that is very important dahil ang dami-daming player na pwedeng bigyan ng hanap buhay. Dolph, same issue. Ang pagbabalik ni Pingris at Simon sa basketball ay makakatulong sa MPBL pero hindi sa kanilang mga career. What is your take? Dolph, 1 minute, go! There's no question. Para sa MPBL, positibong bagay yan. That would put more eyes to their product
And also yung mga players like PJ Simon and Mark Pingles could also help and teach yung kanilang mga mas bata na teammates when it comes to yung iba na mga talaga dyan gustong makasubok sa PBA. Legacy wise, set na yan pareho. Ang problema lang siguro sa akin bilang fan is we tend to, I applaud players who retire on their own terms. Pero kasi parang alam mo yun, parang off-kilter na after nung sentimental retirement mo, bigla kang magbabalik. Wala siyang pinagkaiba nung nag-retire si Jimmy Alapag sa TNT or even remember nung first retirement si Michael Jordan tapos naglaro sa Washington Wizards. Parang, alam mo yun, parang ang weird eh. It's always nice to see Mark Pingles kahit sa mga exhibition games and same for PJ Simon. But I also agree na medyo wala nang masyadong magagawa when it comes to their legacy. I agree. Alam mo, sabi mo nga, check na yung legacy nila. Talaga namang wala nang itatapon pa sa mga nagawa ni Mark Pingles at ni PJ Simon. Wala na tayong duda that they are two of the greatest players na naglaro sa PBA. And definitely, malaking boost ito sa NPBL. Kahapon lang, nabasa ko na si Mark Gasol, yung pong NBA superstar, ay maglalaro na rin sa Second Division Spanish League. So, very similarity eh. Although yung Second Division Spanish League na yon, yung I think it is Carino or something like that, Girino, ay pagmemay-ari. Herona, alright. Ay pagmemay-ari ni Mark Gasol. Kaya medyo yun lang ang kakaibahan dito. Si Mark Pingles, although naman, siya po ay mayroong farm daw sa Nueva Ecija, kaya mukhang yun ang naging rason kung bakit gusto niya makatulong. At sabi na nga niya, he wants to be a teaching teammate. So, alam mo, kahit papano, I think they want to impart what they've learned. And that's the good part about that. Sabi nga kanina ni Luisa, yung tulong-tulong. And of course, sa NPBL. But ang aking worry, sana, wag naman mauwi dahil sa kulang sa kondisyon, ma-injure pa sa pagbabalik sa basketball ng dalawang PBA grades. Luisa and Randolph, always a pleasure to have you on Fast Take. Sana maulit-ulit. At patuloy ang Christmas spirit kahit na daming issues sa mundo ng palakasan. Maraming salamat. Thank you. Salamat ko. Yan po mga kaibigan natin, mga kaibigan. Sa hanap po ay Luisa Morales ng Philstar.com and Randolph Leongson ng Spin.ph sa inyong paboritong Fast Take. Alright, mga kaibigan, tuloy-tuloy po tayo mga kapatid. Pero bago tayo mag-break, isang paalala lamang mula sa Smart, ang ating tagapagtaguyod ng Power and Play. Puso Pilipinas is a movement to celebrate the Filipino athlete powered by Smart. Follow them on Facebook, Instagram, Twitter, and YouTube. Get a chance to win exclusive Puso Pilipinas merch by sharing their Facebook page in your social media accounts with #Puso Pilipinas. The Gigalife App is the latest mobile app from Smart that lets you discover and enjoy your passions with the different Giga promos. It can be downloaded and used by Smart Postpaid, Smart Prepaid, Bro Prepaid, and TNT subscribers via the Apple or Google Play Store. What can the Gigalife app do for me? Check your balance, monitor your current subscription, top up using debit credit card, subscribe to the latest Giga promos, monitor your data consumption, auto-detect your mobile number when you are connected to Smart Network, one-tap subscription to the most popular offer, Giga Video 99. And of course, Power and Play is powered by Smart. Sa amin pong pagbabalik sa Power and Play, atin pong makakausap tungkol sa issue ng EJ Obiena, ang Pangulo ng PATAFA, walang iba kundi si Mr. Popoy Juico, dito po sa Power and Play, hatid sa inyo ng Cherry Loom at ng Cherry Tigo. I dare to dream big, to be a voice of my generation, to inspire resilience in the face of roadblocks. And in sharing my stories, I let others share in my passion. Follow Kai's stories on Twitter and share yours with Smart Double Giga Stories.
Share 2 times the passion with 2 gigabytes for Twitter and more. Guaranteed every day, plus data for all sites. Simple, smart ako. Alex, are you ready to have some fun on your first driving lesson? Sa ganap na 8:37 ng umaga, nagbabalik po ang Power and Play. I'd just like to say hello sa aking kaibigan na nagbabalik mula sa Estados Unidos, si Mike Uy. Welcome back, Mike. And of course, binabati ko po ng isang belated happy birthday. Isa ko pang kaibigan, si Brother Monsur del Rosario. Partner, happy birthday kay Monsur del Rosario. Nga pala, kinakamusta ko rin si Asik Ricky Alegre na nagkita kami last week. Magandang umaga. Asik, may programa yan dito sa... meron din programa yan sa media si Asik. And of course, dating sa tourism si Asik Ricky Alegre. Alright, at this point mga kaibigan, ang ating po pag-uusapan, ang ating theme, ang ating paksa ngayong umagang ito ay ang naging kontrobersiya sa pagitan ni EJ Obiena at ng Philippine Amateur Track and Field Association. Ito po ay nagmula again doon sa tinatawag na di umano ay hindi pagbabayad ng sweldo ng coach ni EJ Obiena, si Vitaly Petrov. Na itinanggi ni EJ at itinanggi na rin ni Vitaly Petrov. Alam niyo po, makakasama po natin ngayon ang mismo ang Pangulo ng PATAFA. But again, meron na pong naging gag order at ating pong re-respetuhin yan dito sa Power and Play. And we have promised also our guests na tayo po ay iiwas sa mga pag-uusap tungkol sa merito ng kaso nito. No? Ayaw po nating i-violate ang kanila pong usapan sa PSC at saka sa POC. Kaya po, ating pong pag-uusapan ito, in the hope na we will not violate any of those agreements on speaking up on this issue. So, ngayong umaga po ito, makakasama natin, walang iba kundi ang Pangulo ng PATAFA, ang aking kaibigan si Mr. Philip Popoy Juico. Magandang umaga, Mr. Juico. Oy. Magandang umaga. Yes. Ikaw, Yun. Yeah, strain. Finally, I see you. Good morning, Popoy. Good to see you. Mr. Juico? Good morning, but I can hardly hear you. Ayusin natin siguro. Ayusin natin ang komunikasyon natin kay Sir Popoy. Mike, tingnan natin kung maayos natin yan. Mahalaga itong pag-uusapan po natin. Again, ito po ay nagmula. Ito po kasong ito. Ito, ako naman ang nagsasalita na, hindi na ito si Popoy. Ito po ay nagsimula sa isang sulat, isang affidavit
na pinadala ni Vitaly Petrov at saka ni Sergey Bubka, yung kilalang pole vaulter na ngayon ay Pangulo ng Ukrainian Olympic Committee, na tila nagsasabi na hindi daw nababayaran ang coach ni EJ Obiena. And of course, ito po ay napalathala sa hindi lamang sa traditional media, pati sa social media, na kaya lumaki na lumaki itong issue ito. Nagkaroon ng press conference si EJ para itanggi kasama ang kanyang coach at nagkaroon nga po ng usapan tungkol dito. Tingnan natin kung mababalikan natin ngayon si Sir Popoy. Poy? Yun! Okay. That's better. Well, That's better. That's a lot I'm better. training hard, but I will narinig ko ng konti. Alright. Una, Magandang umaga, Popoy. Good to have you on Power and Play. I know, and kagaya na banggit ko sa aking intro, I know na meron na kayong gag order from the PSC as well as from the POC na wag na pag-usapan itong issue ito. So I will try my best to skirt the merits of this case, and I don't want you. I know you respect the PSC and the POC so much, Popoy. And of course, out of deference sa iyo na nakiusap din sa amin. Anyway, magandang umaga. Yung sinasabi mong gag order, hindi naman gag order, pakiusap ni Chairman Ramirez yun. Yung sa POC, ewan ko kung ano yung gag order. Hindi naman kami bound by gag orders of POC. We're a separate NSA, no? But yung sa kung meron man silang gag order, ito out of courtesy kay Chairman Ramirez. First fact, bakit ba iniimbestigahan ng Administrative Committee ng PSC na binuo ng Board of Directors ng PSC? Ng PATAFA, itong nangyayari ito. Itong board namin, mga composition po nito ay mga medyo disenteng mga tao na successful sa kanilang mga profesyon at kanilang negosyo. No? Nandyan sila Romel Sitin, sila Elmer Ngo, sila Phoebe Vicencio, Chairman Rufus Rodriguez, at tumawag sa akin kung kinausap ako noong September 9 ni Coach Vitaly Petrov at saka ni Sergey Bubka. September 9, 1:30, 2:00 ng hapon dito, mga nasa 7:00 ng umaga doon sa Ukraine at saka sa Italy. Doon sa pag-uusap na yon, sinabi ni Vitaly na hindi pa raw siya nababayaran since 2018. Okay. Sabi ko, may pinadadala kaming pera, ang PSC at PATAFA. Bakit hindi pa binabayaran? Sabi niya, ewan daw niya. At wala ka bang pinirmahan na papeles na natanggap mo? Wala. Sabi ko, paano yun? Bakit meron kaming papeles na hawak-hawak dito? Marami. Mula noong 2018 hanggang sa kasalukuyan na nagsasabi, nagpapatunay na tinanggap mo yung pera. Wala akong pinipirmahan. Sabi niya yan. Bakit nandun si Sergey Bubka? Okay. Si Sergey Bubka ang tinawagan ko para makausap si Vitaly. Sapagkat maraming pagkakataon na ako'y nagtangkang kausapin si Vitaly ng diretso para malaman kung ano na nangyayari kay Obiena noong mga panahon na before the Olympics, just to check on the athlete, as I always do with other athletes, kay Eric Ray, kay Natalie Uy, sa mga Germali, sinecheck ko yan. Trabaho ko yan eh. Bilang Pangulo ng PATAFA at bilang nagre-rekomenda sa PSC na kung sino ang kukunin para maging coach, maging therapist. So, si Sergey, noong 2014, pinakilala ko ang mga Obiena sa kanya. Sa request ng mga Obiena. Nandito si Sergey Bubka sa Sofitel Hotel, merong conference ang POC. At that time, na pinamumunuan ni Congressman Pepinco Juanco, at nakiusap si Emerson at si Janet, yung kanilang magulang ni EJ,
na pakilala sila kay Sir J. Walang kaso. Sabi ko, si Emerson, coach ng PATAFA. Si Janet, opisyal ng PATAFA. Auditor ng board. Auditor ng board. Okay. Dinala ko. Nandun si EJ, 18 years old, mahiyain, nakangiti, nakakorto. Pinakilala ko. Sabi ko, itong batang ito, champion sa UAAP. Masyado na malayong-malayo ito sa iba. Kaya meron tong kinabukasan. Pwede mo ba akong tulungan na matulungan siya? Sabi niya, sure. Gusto sanang makilala at mapasailalim kay Coach Vitaly Petrov. Oo, walang problema. Coach ko yan eh. Kababayan ko yan. Tiga-Ukraine din yan. So, usap-usap. Tapos, yung meeting na yon very critical because that will change the course of Philippine athletics and pole vault. It turns out. Okay? So, nandun na. Nagkaroon ng... pinasulat ako ni Sir J ng sulat sa IAAF. Nagre-request ng scholarship. So, kinuha ko. Nagkaroon ng scholarship. So, dinala si EJ doon sa form niya at kino-coach siya ni Vitaly na hindi binabayaran ng PSC or PATAFA dahil scholar siya. From 2014 to 2017, doon siya naninirahan at paminsan-minsan bumabalik dito. Okay. So, parang nagkaroon ng moral obligation. Siguro, si Sir J, na tulungan, mag-ayusin ito. Para ayusin. In fact, sinabi niya, pwede bang kung ano man, kahit ano man ang mangyari, can you promise me na mababayaran, makukuha? Kasi ang napakalaking amount. Okay. Sabi ko, oo. Poy, let me kasi medyo ito story ito, napalathala, and of course, marami na alam na yung history nila. Kaya tapos after the scholarship ni EJ, alam natin na kayo na nagbabayad. So let me just ask you something. No? Generally, ano ba ang suportang binibigay ng PATAFA sa mga atleta ninyo? Lalong-lalo na yung mga nasa labas ng bansa, katulad ni Natalie Uy, Eric Ray, Christina Not, etc. EJ Obiena. What do you give in terms of support, especially financial? Lahat ba yan binibigay ninyo? Hindi. Karamihan yan, 95% yan, galing sa PSA. Okay. Pero kami ang nagre-request on their behalf. Okay. Kami ang nag-justify, kami ang nag-strategize kung talaga ba tatanggapin natin to o isasali ba natin to. So, kasi yun ang papel ng NSA, the governing body, at sila ang in charge ng elite sports and to a certain extent some mass-based sports. So, most of it is PSC funds, hindi private funds, no? Most of it is PSC. Most of it is government funds. Yes, that's what government makes funds. it more tricky. Okay. Okay? That's what makes it more okay. tricky. Next question ko po is, since this is funding from the government, kanino nyo binibigay ang pondo? Nolin, pwede bang gusto ko lang tapusin itong story? Sige. Go ahead. Okay, so, nung nalaman ko, tinanong ko sa opisina, ano nangyari? Bakit ganito? Sabi, nag-liquidate ho eh. Nandito eh. May pirma. Sabi ko, may problema tayo dito. So, I brought it up sa board. Sabi ko, may problema at sinabi nila, imbestigahan. Malaman kung ano nangyayari. So, gano'n. Sumulat kami sa kanya at yung investigating committee. Ngayon, yung pagsabog nito, wala kaming kinalaman doon. May nag-leak niyan. Hindi PATAFA. Hindi PATAFA. Okay. Malinaw yun, ha? Malinaw yan, ha? Hindi kami ganyang uring tao. Oo. Siyente kami. Matino, pinoprotektahan din namin yung ating mga manlalaro. Saka lahat ng tao, saka yung sport. Kaya, nung sinabi na nabayaran na raw siya, sabi, by the way, pumirma ng statement yung dalawa. Yun yung affidavit na sinasabi. Boy, let me ask you. Dalawa yan. Yung may affidavit si Bubga. Yung kay Petrov,
signed statement na nilalaman lahat yung kanyang sinasabi. Pero hindi Ngayon, notaryado yung yun. tatanggapin Yung kay Petrov, hindi notaryado? Hindi notarized? Signed. Signed, okay. Signed. Hindi notaryado. Notaryado Oo. is just to make it binding on third parties. Basta signed ito eh. Okay? Boy, I have a question lang. One question before you know. Bakit nyo binabayaran, bakit nyo pinapasa ang bayad through EJ at hindi direkta kay Petrov or sa coaches ni EJ? Kasi noong panahon na yon, nagkakagulo tayo sa pandemic. Greater part noong 2020, nagkakagulo tayo sa pandemic eh. Pinadala namin yung mga kontrata nito mga taong ito sa kanila, hindi na ayos. Kasi magulo. Maraming cancellation ng mga opisina and all of that. Kailangan magtuloy ang training lahat ng ating mga manlalaro. But wasn't this in 2018 pa? Hindi ba to 2018 pa? Hindi ba 2018 pa nagsimula yung pagbabayad nyo kay Petrov? Yeah, mixed. Kuminsan diretso, kuminsan hindi. Kuminsan request na nila na idiretso na sa kanila. So yung mga panahon na si Janet Obiena, yung kanyang mother, kuminsan nire-request na nila. Okay. So, So meron talaga nababayad directly. Ang general idea was to make it more convenient for the athlete also, but without losing sight of the fact that we had it's a mix diretso, mix depending on the situation. So meron palang nakukuha directly ang mga coaches din from PATAFA. Let me ask you, Poy, ang isang issue dito, of course, yung directly from PATAFA is the payment is directly from PATAFA. Pero kuminsan nagbibigay kami sa coaches din on our own, separate from the PSC. Alright. Ang issue dito, as you said, is yung falsified liquidations, no? Ano ba yung proseso ng liquidation ninyo? Pagka binigay yung liquidation, saka lang nyo nire-release yung panibagong request for payment? Medyo na tignan natin kung ating Poy? Hindi yata sinabing falsified liquidation yan. Sinabi ko yata, bakit liquidation dati may bayad na. Medyo nag-ano ang ating signal. Kasi kung pag-usapan ko lang, ito ang mulat sa akin, nagreklamo, meron palang liquidation doon na sinabi ngayon, Tingnan natin, Mike, if we can get back the signal ni Mr. Popoy Juico, ang presidente ng PATAFA. Again, these are questions na ayaw natin pong palakihin pa itong issue to. And I really want just to go to the meat of this. Ito po yung relationship between EJ. Tingnan natin, Poy, can we get Mr. Popoy back? Mukhang wala pa, no? So, let's take a quick break, ha? Let's take a quick break. Sa amin pong pabalik, tingnan natin kung makukuha natin si Mr. Popoy Juico muli. Magbabalik pa po ang Power and Play. I dare to dream big, to be a voice of my generation, to inspire resilience in the face of roadblocks. And in sharing my stories, I let others share in my passion. Follow Kai's stories on Twitter and share yours with Smart Double Giga Stories. Share 2 times the passion with 2 gigabytes for Twitter and more. Guaranteed every day, plus data for all sites. Simple, smart ako.
Alex, are you ready to have some fun on your first driving lesson? Alright, babalik po kami sa Power Play. Kasama pa rin natin si Mr. Philip Juico ng PATAFA. Sir Popoy. Yes, sorry, Yan. nagkaka-aberya yung ating mga... Yeah, okay lang, okay lang. No, let me just go back very quickly kasi medyo tayo naubusan ng oras because of the technical difficulties. Let's just go quickly, Popoy. I don't want to belabor the point kasi alam ko na may mga punto kayo about this whole incident. No? But do you think na itong bagay na to could have been dealt better? Kasi parang kaya lumaki to dahil lumabas sa media. Well, unang-una, hindi kami naglabas sa media, no? So, hindi ko masasagot yung kwan. Pangalawa, napakasimple lang naman ito eh. Nagtatanong lang kami eh. Merong nag-report na merong nangyaring ganito, pinatitingnan namin. Ganun lang. Sir, That's okay. Well, let me ask you about that. Kasi sabi nga ni, and I don't want to also go back and forth. Kapag, dahil nga daw, sabi mo nga, nagtatanong kayo, and I think that's right, no? Dahil galing kayo sa NSA, no? Pero meron kasing kaakibat na request ninyo to return the 85,000 euros. So parang... Intended. So parang meron ng prejudgment? Hindi kaya gano'n ang dating nun? Na parang hindi nagpagtatanong pero parang may nawawala kaya ibalik mo. Parang gano'n? Ba, meron kaakibat na sulat yun ha, memorandum. Pinadala rin sa kanya at the same time, please explain within get in touch with that, explain in 48 hours. Okay. Okay. This is the board. This is the board direction. At the same time, form a committee. So the committee started working on it. Mm-hmm. Okay, and he could have gone direct to the committee and explained. Had he recognized the committee to begin with? Ba hindi, nag-press con eh. Okay, yung tungkol dun sa late payment na sinasabi na huli ang magbabayad, hindi pa to, kasi from my experience, kasi I also was part of an NSA before, and of course, yung nakita natin sa pamamagitan ng mga balita, marami din naman mga late liquidations na nangyayari sa mga NSA, pati sa PSC, no? For that matter. Hindi pa to maliit na bagay lamang, yung liquidations and late payments na it did not have to be blown up out of proportion. Late payment is late payment. Pero ang problema, sinabi mo na nandun sa yung report na binayaran nabayaran mo siya eh. So ano itong late payment na ito? Second, magbabayad tayo ng twice. Dapat pala kausapin ko si Petrov ngayon to collect. Overpayment ka pala. Gano'n eh. Gano'n na lumalabas. Sabi, nagbayad na ako noong 2018, 2019, 2021. Tapos nagbayad ako late. Ano yung para saan yun? Okay. Sir Popoy, ano reaction mo dun sa sinasabi ngayon ni David Lafferty, yung the advisor coach ni EJ, na hindi daw totoo na hindi naman nakatanggap si Petrov. Talaga daw bayad si Petrov. Iniimbestigahan eh. Okay, so huwag natin pag-usapan yan. Okay, huwag natin pag-usapan yan. Kasi nandun yung affidavit, nandun yung sworn statement, signed statement ni ni Juan. At saka wala namang naintindihan eh. Wala namang alam yan hindi naman niya alam kung ano talaga nangyayari. Okay. All right. Let me go to the itong dialogue na dapat mangyayari sa pamamagitan ng PSC intervention na sinabi ni Chairman Butch at ng buong PSC, no?
When is this proposed dialogue supposed to take place, Sir Popoy? Again, mediation. Again, I have to go through the board of PATAFA. No, I am Oh. not. This is not monolithic. It's decided by everyone. Okay. So I talked to Chairman Ramirez about it, and I said, "We're okay. We're fine. I'm a former chairman of PSC. A successor of mine is requesting for this thing. I have to honor him. I have to Okay. honor the institution that I once represented. Right, So, right. out of delicadeza and courtesy, both I support you all the way. I just Okay. have to clarify this with the board of directors of board of trustees of PATAFA, 17 yan, Oh. and I have to get their thoughts. And some of their thoughts are emerging already by text, Okay. email, nagsasabi sa akin ano ang concern nila. So wala pa schedule? Wala pa talagang As far definite as I know, wala pa schedule. I don't even know what the thoughts are of uh, that group which is supposed to answer all of these things. No? Okay. Merong sinasabi dun sa statement ng PSC, Sir Popo, ito sinasabi nila, parang if the alternative dispute resolution fails, the PSC shall, and I quote, the PSC shall be constrained to implement actions that would negatively redound to the concerned federation with regard to financial assistance. Do you feel that the PATAFA is being prejudged here? No, it's just that I find it strange na kami na nga ang nagbi-bring up nitong naglabas ng problemang ito, which is part of our governance, which is part of our task, which is part of protecting government assets. Bakit kami ang makakuan? Bakit kami ang mapeperwisyo dito? Bakit? Bakit ganun? Kami na nga, kumbaga, hindi ko naman sinasabing whistleblower. Ganito ba? Pag ikaw ay naglabas ng problema at sinabi mo may problema, kailangan tingnan natin. Pero anyway, ang problema dito, sabi nga ng board, 30 days lang itong mediation. After that, arbitration. Teka muna, arbitration, maraming implications yan, ha? Una-una, sa gastos. Sa gastos. Sinong gagastos dyan? Sinong gagastos dyan? At saka, Alright, so sana nga maayos to. alam mo, there is a basic question which I mentioned to Butch also. Ano bang minibidit? Ano ba ang dispute? What is the dispute? Baka naman meron items dito na hindi mediatable. You know, that's why we want to be clarified. You know, our board is comprised of people who have been through all of these things. I have been through this. You know, we have experience with these things. We just want to make sure that we know what direction we're taking. Dahil we are all volunteers here. We are all doing this out of love for sport and social responsibility, no? Sir Papa, ito siguro, and this is from my observation. Hindi kaya kaya ito inaayos dahil ang pananaw ng tao, ng maraming tao na nagmamasid, and of course from the PSC side and of course the POC, ang NSA parang tatay ng mga atleta, no? Kaya ikaw ang ama ng PATAFA and of course inaalagaan ang mga atleta. And when EJ says na I feel unwanted, parang hindi ako kailangan ng aking federation, parang yun ang puot na gusto nilang mawala. Do you think that ito ay dapat dinaan na lang sa maayos na usapan at hindi na ito idaan sa mga legal processes? Kaya nga sinulatan siya. Mag-usap tayo . Alam mo, noong February 2021, nagka-problema yan sa liquidation at alam niya na problema ito. Kinausap niya ako at hindi daw siya makatulog and all of that. Sabi ko, sige, itong gagawin natin. At that time, February 2021, nakasubmit na siya ng liquidation, so forth and so on. So, kung meron siyang problema noon, dapat binring up na niya yung iba, katulad the way he brought up that particular problem. So, akala ko okay na. So, ngayon, pagdating dito, that's something I always tell people. Ako, ama, kayong yung mga coaches, ama rin kayo ng mga taong yan. EJ has been provided with about 40 million pesos for the last 5 or 6 years for his training and all of that.
That is probably more than what Heidelin Diaz got, who got the gold medal, Nesty Petesio, Marshall, Yumir Marshall, and Carlo Paalam. Baka probably combined, ha? Baka hindi pa kasali dyan yung kanyang monthly allowance for the last 8-7 years, plus yung mga incentives for breaking the record, for winning this medal, this and that. And then, meron mga nakukuha yan ng mga premyo doon sa mga tournament niya. Ang dami nun, na wala na kaming kamalay-malay. Tapos may mga appearance fee. At yung napabayaan siya, wag naman, hindi naman ganoon. Hindi ka naman yun ang mali. Sinimulan nga natin yan in 2014. Lagi kami nag-uusap noon, ang dalas-dalas. Pakikita ko nga yung text sa iyo. Sabi niya niya, napakaganda ng trato. Then all of a sudden, ng mga 2020, nagkaroon ng change yan. Hindi ko maintindihan. That's why I wanted to talk to the coach. All right, Poy. I just have a few minutes left. Hindi ka ba natatakot na mawawala si EJ? Kasi that's the general feeling now. Dahil dito sa inyong hidwaan, na lalong-lalo na ngayon, sabi nga nila, may nag-o-offer daw ng mga pasaporte, mayroon nag-o-offer na lumipat na si EJ ng jurisdiction. Nagsasabi niya sila Perti. Kinakalat niya yan. Di sabihin niya kung sino yung mga kwan. Aren't you afraid of that? Hindi kayo natatakot na baka nga mawala si EJ? Look, we want to finish the investigation. Okay? We want to finish the investigation and we take it from there. Matatapos na. So in other words, you want to finish the processes first before acting on whatever is needed to be done. Yes, exactly. It's very hard to commit to these things because baka things we might do might become irreversible. Mahirap yan. So a final question ko po is, do you think the bridges have been burned? O ito ay there is no such thing as bridges have been burned. You always we are mature people, we can always talk, but we have to finish the investigation. Yun ang commitment ko sa board, yung commitment ko sa tao, yun ang commitment ko sa PSC, yun ang commitment ko sa mga ibang tao dyan na nagngangangaw na hindi naman naiintindihan kung ano yung mga facts at saka ano yung madali magbigay ng opinion eh. But we need facts. Okay, right. I can always give you opinions, millions of them, not based on facts. Madali yun. But let's look at the facts. Okay, so a final statement from you. Do you still want EJ in the PATAFA? We can still talk about it. As I said, again, let us finish the investigation so that we will know what are the metes and bounds of our discussions. Okay, but you know, there are some people in his entourage probably who might be exacerbating the situation. No, so the less people talk, the better. Ako, I'm here to explain the policies. As I said, the last 30 minutes or whatever, I just gave you the facts. Tinawagan ako, nagreklamo, nirefer ko sa nirefer ko sa board namin, sinabi sa akin, imbestigahan. Tapos may dumating na bayad, nagtataka kami, anong nangyari doon sa unang bayad? Yun lang, pagkaralan natin. Tapos, yun lang ang narrative dyan eh. Yung iba, ano na yun eh. Drama na yung iba eh. Sana matapos ang drama, sana makita natin ang katotohanan, at most especially, sana magawa natin ang solusyon. We don't want, of course, we all love sports, we all love the Philippine sports, lalong-lalo na track and field. We love what EJ has done for us, and we certainly hope na mapakita nating lahat na tayo ay magkakasama pagdating sa pagtataguyod ng Pilipinas. We love sport, we love what EJ has done, we love the truth, and I think we should also love what the government and the NSA have done. Oh yes, absolutely. I think it's important to know that. Pero alam mo, minsan, Poy, talagang kailangan ng magandang paliwanagan at talagang makita ang lahat ng sides ng istorya. Kaya nga merong pagsusuri nitong committee eh. Alright. Okay. Alright. Maraming salamat, Popoy. Thank you. Stay safe. I'll see you soon. Thank you. Maraming salamat.
Okay. Yan po mga kaibigan, ang Pangulo ng Philippine Amateur Track and Field Association, si Mr. Popoy Juico sa kaso ni EJ Obiena. Again, he's talking about tapusin muna ang investigasyon before they make final moves and definitive moves. And we certainly hoping, we support that. Sana nga magawa ng paraan no, sa investigasyon, makita natin ang katotohanan. And let's all move forward na hindi nawawala ang mahalaga yung pong pagmamahal sa bayan. Bago tayo mag-break, before we take a quick break, pasok muna natin ang ating mga trending videos at of course mga online sports viral videos sa ating Stop and Pop. Dito po sa aming papakitang video, makikita nyo na hindi lang pala players ang nagpa-practice ng depensa. Pati mga security guards sa mga arena, meron din silang training, meron din silang pagsasanay. Kitang-kita po dito sa ating unang video drill ng Cleveland Browns Security. Kunwari may makulit daw na fan na pumasok sa field at nagtatatakbo. Automatic, hindi lang isa, hindi lang dalawa, kung hindi minimum na 3 ang nag-ahabol. At kung paano nila mahahabol yan. Kung may magtangka pa talaga, baksa ka sa lupa. Tackle agad ang sasapitin. Yan po ang training ng mga security sa ating Stop and Pop moment. Alright mga kaibigan, maraming salamat sa ating panauhin si Mr. Juico. Kami po ay magbabalik sa pagbabalik ng Power and Play from this break. Makakausap natin ang ating victorious Philippine national team sa bowling na nag-uwi ng 2 bronze medal mula sa World Cup. Ito po ang Power and Play atin sa inyo ng Cherry Loom at ng Cherry Tigo. Ang Power and Play ay hatid sa inyo ng Cherry Loom, ang yerong may aluminum. Sa ganitong pabago-bago ang panahon mga kapatid, sobrang init tapos biglang uulan. Kailangan natin ng matibay at protektadong bubong. Dapat ang bubong ay yerong may aluminum. Kapag may aluminum, tsak na pangmatagalan. At isa lang ang alam kong dekalidad na yerong may aluminum. Yan ang Cherry Loom. Tibay protektado sa pangmatagalang yero. Cherry Loom, ang yerong may aluminum. Cherry Tigo, paano mo masasabing nakaka-enjoy i-drive ang sasakyan mo? Isa lang ang sagot ko dyan. Siyempre kapag ang minamaneho mo ay Cherry Tigo 7 Pro. Luxurious ang exteriors at comfort-filled naman ang interiors. Intelligent dahil meron itong automatic tailgate opening, engine start, at climate control na pwede mong makontrol using its smart key. Perfect pa pang long drive dahil meron itong large sunroof, HD touchscreen, wireless mobile charging, at 360 around view monitoring. Pro na pro ka with the Tigo 7 Pro dahil available na rin ito for as low as 88,000 pesos all in. Hanggang 120,000 din ang cash discounts exclusive ngayong September. Open pa for free test drives kaya i-schedule mo na ang appointment sa Cherry Dealer today. Cherry Tigo 7 Pro, fun to drive. Joyride, ang bago ninyong kasundo. Dahil ayaw naming nahihirapan ka, book Joyride Motorcycle Taxi now and experience hassle-free commute. And it's never too early to start getting ready for the holidays. Now's the right time to plan the perfect gifts for your loved ones to avoid the holiday rush. For all your delivery needs this coming holiday season, Joyride Super App is here. Now available in Metro Manila, Metro Cebu, Laguna,
Baguio, and soon in Bulacan. So download the latest Joyride Super App now. Elms Resto Bar Group, home of fried eating, with branches at Elms Tapas and Winery, located in Calle Bistro, Commonwealth, Quezon City, and Elms Grill and Bar in Poblacion, Makati. You may call 0977-157-0499 or 0966-854-4048 or visit their FB and IG pages at Elms Resto Bar Group for reservations and inquiries. Skin, your face and body anti-aging center, with branches at Wilson Street, San Juan City, and Alabang Town Center, Muntinlupa City. For inquiries, please call 0917-890-1640 or 0977-809-8886. Asea Subic Beach Resort. Experience the getaway that you deserve and dive into limitless happenings, rejuvenating experiences, and gastronomic adventures. Asea Subic Beach Resort. Power and Play would also like to thank the Umami Bowl, your go-to for Japanese rice bowls, and Lick Hobby, weave by weave, hand in hand. Check out their IG pages. And Power and Play is powered by Smart. Live smart! Maraming salamat sa lahat ng ating sponsors, lahat ng mga tagapagtaguyod ng Power and Play. Siya nga pala, yung Elms Resto Bar Group, yung pong Elms dyan sa Ever Gotesco, magiging ano na yan, paluto. Ang sarap niyan. Elms paluto, na magsisimula na. I think this week, no, magsisimula na. Diba? Tama, Ate Malu, Yambaw. Alright, at of course, puntahan niyo rin po yung Carlitos Sisig Paluto, dyan po sa may Mandaluyong, sa Shaw Boulevard. Naku, napakasarap din po yung mga pagkain nila dyan. Marami din palang salamat sa Perfect Drive PH, ang inyong pong golf magazine. Libre po yan. Makukuha niyo yan sa mga golf clubs and of course sa inyong paboritong mga bookstores. Alright, at this point, tuloy-tuloy po tayo sa pagbabalita ng maganda namang balita. Ito naman, ang pag-uusapan po natin ngayon, ang tagumpay ng ating bansa sa isang sport na matagal na nating tinatangkilik. Ito po ay isang sport na nagbigay ng napakaraming world champion sa atin. Kabilang na dyan, of course, ang the great, legendary Paeng Nepomuceno. Ito po ang sport ng bowling kung saan muling nagbalik ang Pilipinas sa podium finish sa pamamagitan ng 2 bronze medal sa katatapos lamang na World Cup of Bowling doon po sa Dubai. At ngayong araw pong ito, magpalad tayo, makakasama natin ang mga bahagi o mga miyembro ng Philippine Bowling Team. Walang iba kundi si coaches Popoy Rivera, Jojo Canare, and of course, ang ating mga miyembro ng bowling squad, si Norel Nuevo at si Patrick Nuki. Magandang umaga, everyone. Thank you for joining us sa Power and Play, Coach Popoy. Maraming salamat for joining us. Medyo si Coach Jojo, thank you so much also for coming over. Tingnan natin kung makuha natin yung audio. B-Boy, can you hear me? O medyo mahina yung audio ni Coach B-Boy, baka naka-ano pa siya. Anyway, tingnan natin kung makuha natin si Coach Jojo. Coach Jojo, can you hear us? Mukhang hindi pa. Coach B-Boy? Naku, walang tingnan natin muna si Patrick. Patrick, magandang umaga. Yes. Magandang umaga po. Si Norel. Norel, magandang umaga. Good morning po. Thank you for joining us sa Power and Play. Coach B-Boy, okay na ba? Yes, good morning po. Yo! Sorry. Congratulations! Congratulations sa inyo. Mamaya tingnan natin kung makukuha natin si Coach Jojo. Congratulations sa inyo for giving us twin victories sa World Cup. Coach, I'll start with you. Alam natin, it took 15 years. Ikaw yung huli ng kampiyon sa World Cup sa pamamagitan ng Masters victory mo in 2006. It took us a long 15 years. Ano naging susi sa victory ng bowling team natin sa Dubai? I believe po our players po naging very resilient sila in spite of our numerous challenges for this trip and this tournament. Hindi po sila nag-give up.
patuloy lang po ang paghanap ng kanilang comfort zone at in the end po, nakuha din natin. Norel, binasabi ni Coach Biboy yung numerous challenges ninyo. Paano kayo nag-train in the midst of the pandemic? Hindi ba bawal ang bowling noong panahon na yun? Yes po, hindi po pwede noon. Pero a month before, pwede na po siya. Kaya nakapag-prepare po kami at least a month. And was that enough? Do you think na medyo kumpiyansa pa kayo dun sa preparation na yon going into Dubai? We just have to adjust with what we have and really control what we can control po talaga when it comes to that. Grabe, tama nga si Coach Biboy, yung resiliency, no? Grabe ang mindset. Patrick, in terms of conditioning, nakapag-conditioning ba kayo at all before? Kasi alam naman natin, ang bowling, akala niyo po mga kapatid, ang bowling hindi madali. Talagang nakakapagod yan. It takes a lot of strength. Not only in your arms, hindi po talaga arms yan. Buong katawan po yan, gumagana sa bowling. So, Patrick, paano yung physical conditioning niyo before the World Cup? Actually, sir, yun nga po yung hindi nawala na training sa amin. Kasi ever since nagka-pandemic, since 2020, tuloy-tuloy po yung SNC namin, yung strength and conditioning with Coach Albert. Ngayon, so kami pong bowlers, active naman po. So we stay healthy and we stay fit. What was the mindset dito, Coach Biboy? What were the expectations? Alam natin na after a long time hindi kayo lumalaban, biglang lalaban kayo dun sa World Cup. Was the mindset really just let's play our best? Ganun na lang? Yes, actually tama po yung sinabi nyo. We didn't put much pressure into the bowlers with unnecessary expectations po, no? Kasi we know naman our preparation for this tournament. We just came in with a positive attitude, with doing our best, giving our best every shot, and we'll just hope for the best result po. You are the most experienced, of course, in the team, having participated, and now you are coaching, Coach Biboy. Ano yung mga nabahagi mo sa kanila dito sa ating mga bowlers na mahalaga? And a piece of advice that you gave them going into the competitions. Well, a lot of them po kasi always say na we are not ready, kulang ang preparations natin. Having experienced all that, lagi ko lang pong sinasabi sa kanila na most of the tournaments that I participated in, ganyan din ang feeling. Na feeling ko hindi ako handa. Pero pag nandoon na, your parang desire to win and your resilience, dun yan papasok eh. Gagawin mo talaga yung lahat na magagawa mo. Norel, nung kayo pumunta sa Dubai, meron pa bang period of quarantine? Nagkaroon pa ba ng ganun? And pangalawa, how were the lanes? Naka-adjust pa kayo kagad? Dun po sa Dubai, hindi na po kami nag-quarantine when we got there. But mas maaga po kami dumating so we can adjust po yung body clock since may time difference din po and factor din po siya because of the jet lag. And in terms of the lanes naman po, okay naman. Brunswick lanes po yung nilaruan namin and nakaka-train din naman po kami dito ng Brunswick lanes. Alright, nakikita natin yung video and clearly maraming fans allowed in the venue. Patrick, nakatulong ba? Meron ba tayong mga Pilipinong kababayan na nanood sa inyo at nakapagbigay sa inyo ng suporta? For sure. Marami pong kababayan dun po tayo sa Dubai. All throughout the event, they were watching kahit sa outdoor venue, dun sa expo, even dun sa regular venue dun sa Dubai International Bowling Center. Sobrang todo suporta po sila. And to us, it feels great nga po na kahit nasa ibang country kami, yung supporta nandun pa rin, yung cheers, yung lahat po. It's great po. Sa four-man format, no, and that's where we got our bronze medals, no, Coach Biboy. Ano ang susi dito? What is the key
performing well? Yung support po nila sa isa't isa kasi not all the time po nasa strike, no? And they cheer each other up, keep each other's spirits high, never po silang nagiging down and na de-depress, no? So I think yung samahan po nila talaga ang key dito sa panalo. Nakita ko yung performance ng team, and I'll begin with the women's team, Norel, no? Nakita ko na kayo ay nanalo in the Group A sa Singapore, Sweden, Norway. I'm sorry, you lost to Norway, pero nanalo kayo. Nakapasok kayo sa quarterfinals until you lost to Malaysia. Talk us through the competition itself ninyo, Norel. Oh, yan na si Coach Jojo. Thank you for joining us kahit na medyo nahuli ng konti. Norel, talk us through that. How tough was it yung kalaban ninyo going through the stages until the knockout stages? Sir, evidently naman po, mabibigat po yung natapat sa amin. So, entering that field, parang mas okay kapag we just focused on really win what's important now and parang focused on what we can do on ourselves po, not minding the others, basta yung sa amin po and improving and communicating, trusting each other po. Oh. Well, napakahalaga nun, lalo-lalo na yung team event. Coach Jojo, can you hear me now? Coach Jojo? Mukhang hindi pa rin tayo makuha ni Coach Jojo. Mas magaling yata sa bowling alley tayo magkita-kita. But, Norel, or rather Patrick, kayo, you also went through pretty much madaling paraan until you finally lost to Singapore in the semifinals. Tinalo nyo Germany, tinalo nyo ang Kuwait and the USA, and then of course Denmark sa quarterfinals. Was there any kind of parang intimidate pa kayo ng mga kalaban nyo? Did you feel any kind of pressure to deliver, lalong-lalo na matagal na tayong hindi nakakamedalya? There was pressure definitely po, pero I guess yung intimidation from yung other teams, especially USA, yung Kuwait, Germany, and even Denmark. During that time, wala na po kami naisip na intimidation kasi nagfo-focus lang po kami sa game namin. Trying to execute our shots, trying to make better decisions. So, yung factor na pinapansin pa namin yung ibang players, I guess, wala na po sa amin. We just decided to have fun na lang. Oh, nakikita natin, these are major powers in bowling. When you talk about the US, you talk about Denmark and Sweden and Norway. Coach B-Boy, mga magagaling ito. I remember, of course, I followed bowling in the past. Yung panahon ni Paeng, sila Arnie Strom, yung mga gano'n, yung talagang napakagagaling na bowlers. But Singapore and Malaysia are certainly powers in the sport. Bakit ang galing ng Singapore at Malaysia, Coach B-Boy? Mas marami pa silang bowling alley. Ano ba yan? I think one of the things that made them improve over the years is yung nagawa nilang training program, yung from the grassroots level until to the elite level nila. Meron po silang nakapag-hire po sila ng napakagaling na consultant. One commonality between them is I think is a coach from Canada that developed Malaysia early in the 90s po until they became a superpower in bowling, and then lumipat po siya sa Singapore. They've had this coach for several years now, and I think they're reaping the fruits of itong program nila. But clearly, hindi naman tayo malayo dyan because we were in fact mas magaling sa kanila, and marami siguro lang opportunities na of course mga kailangan natin gawin sa larangan ng bowling. And I will talk about that, but let me go to Patrick and Novel. Gaano kahalaga itong panalo ninyo sa Dubai? Hindi lamang sa inyo personally, and of course for your families, but also for Philippine bowling. I'll begin with you, Novel. It's extremely important po talaga. After the drought po, sabi po drought, and parang it's a catalyst po for us to better ourselves and further improve kung ano pa po yung meron kami.
Patrick, para sa iyo, anong ibig sabihin itong pagkapanalo ninyo ng bronze medal? I think it means a lot of things. I think it means na we're starting to show some improvement as a team, some something to look forward in the future. I think most importantly sa bowling community, I think it's a great motivator or parang pang motivate sa bowling community to be active again in bowling and give support to the team kasi it's been a long time nga po since we've had a medal in the World Championships, and to achieve this medal during Dubai, it's special nga po. You're both very young. Alam natin ang bowling is a sport na yung iba nilalaro ito ng mga matatanda pagka medyo gusto na nilang mag-relax lang. What can you say about that, Noriel? Na ito ba bagay ba to sa bata, and how do you encourage more young people to play the sport? Yes, sir. Sobrang for all ages po kasi siya na appropriate. And the fact na hindi siya impact sports, parang malaki din yun na factor for engaging the children to participate in this kind of sport po. Parang safe na din po, then they can improve their health and wellness at the same time. So, bowling, go bowling. Go bowling indeed. Patrick, is this a sport na pwedeng pang-forma? Para, alam mo na, pag magaling ka sa bowling, sabi nila marami ka daw nakukuha ang mga kadate. Totoo ba? How good is this sport for you young guys na in terms of physical activity? I think it's a great physical activity as a sport. Definitely as a sport. And I think more people should see bowling as a sport and not just a recreational activity. Kasi, to be honest, sir, yung bowling talaga, it requires so much skill and so much physical training in terms of our level of competition. But regularly speaking, you have to be strong within your lower body, your upper body. So overall, you're kind of working out your whole body. So in physical means, yes, yung bowling talaga, it helps a lot in terms Very important, oh. At saka kailangan dyan, medyo talagang fit ka. Nakita naman natin si Biboy, nakita natin si Paeng. Look at the way, yung physique nitong mga bowlers. This is not an easy sport. Coach Biboy, 15 years in the making itong medals na to. Why did it take so long? Ano ba ang problema ng Philippine bowling sa tingin mo? I think nagkaroon po kami ng malaking gap between our generation and yung mga sumunod po yung bowlers po na was groomed or trained to follow us, medyo nawala po sila, nagkaroon ng sarili-sariling pamilya, different priorities, and it took several years before we could again develop bowlers like Norel and Patrick. And of course po, part of it is yung international exposures natin. We were not able to send bowlers for experience and competitions with the best in the world for a long time. So, yan po ang mga included sa future programs po ng Philippine Bowling Federation. Talking about the future, Coach Biboy, alam natin that this coming year is a big year. Meron tayong Southeast Asian Games. And there is also the Asian Games. Hindi natin alam what are the plans, of course, yung mga sports. But in terms of the SEA Games, obviously, bowling will be part of it. Ano ang plano ng national team as the head coach, national coach ng men's team? What is the plan for the Southeast Asian Games? Magiging tuloy-tuloy lang po ang training namin. We will be having a really short Christmas or holiday break. Come first week of January po, we will be training. We will be back on the lanes again, grinding and yung physical training and mental skills training. Tuloy-tuloy lang po yan. And we will be going through some selection process to finalize the team for the upcoming Southeast Asian Games po. And part of our program for the Southeast Asian Games is some international exposures po for the lineup.
And Patrick and Norel, ready ba kayo to serve once again sa national team? Ito ba mga to, are you seeded sa national team or you have to go through the tryouts? Ano bang plan ang ano dyan, Coach Biboy? As of now po, we are still waiting for a directive po from PSC. If they say that we are free or we are allowed to undergo a selection process, we will go through it po. Pero if they are saying na they are prioritizing the Southeast Asian Games medalists from 2019, then basically mayroon na po tayong lineup. Oh, kasi itong mga to, medalist din ito nung SEA Games. All right. Yes. Well, we've run out of time. So let me ask as a final question dito sa inyong dalawa, Patrick and Norel. With this performance, and of course, marami ang natuwa dahil balik na uli ang bowling. Alam naman natin, historically, sabi ko nga, ang daming naging magagaling na kampiyon. Bongku, Lita De La Rosa, Arian Cerdena, there's Senator Tito Soto, Paeng Nepomuceno, and many, many more. No? Do you think Philippine bowling is back, Norel? Yes, sir. Definitely. It's back and stronger than ever. Stronger than ever, indeed. Patrick, is there certain goals that you're setting for the coming year para sa Philippine bowling team, para sa iyo, para sa men's team? Ano ang mga gusto mong makuha in 2022? Definitely, sir. Coming from this experience at Dubai, I've had newer goals, and one of them is syempre SEA Games, to make the team, to be back in the podium. Another would be to compete again internationally. That sana nga po bumalik na po tuloy-tuloy yung bowling sa atin. B-Boy, as a final shot, this is a young team that you have. The future looks bright para sa Philippine bowling. Yes, we are happy to have such young and skilled bowlers po, no? They are very mature for their age and showing up such as at a very young age. So Philippine bowling po has a very bright future in Patrick and Norel, and we will just continue to do our best and to strengthen these bowlers to be for them to become future world champion. Well, tayong lahat ay nananalangin na tuloy-tuloy na ang success ng bowling. It's a sport that we certainly can compete in, ang mga Pinoy, and we've proven that in the past. And I think with Patrick, Norel, and all of the national team players, I think our future looks really bright. And of course, headed by Coach B-Boy and Coach Jojo. Maraming salamat sa panahon binigay niyo sa amin ngayong araw na to, Coach B-Boy, Patrick, and Norel sa Power and Play. Thank you po. Maraming salamat po. Mga kaibigan, ang national team natin sa bowling, headed by Coach B-Boy Rivera, si Patrick Nuki and Norel Nuevo. Maraming salamat sa inyo. Sa inyong pagdalo ngayong araw po ito. Naku, talagang iyan po ang ating mga mga bayani na pwede natin talagang pagtutukan ng pansin. Alright, at this point, mga kaibigan, bago natin ipasok ang ating final guest of the morning, pasok muna natin This Week in Sports History. November 24, 1960 or 61 years ago, naitala sa NBA ang isa sa mga untouchable records na paniguradong hindi na magigiba kahit kailan. Humalawit lang naman ng 55 mga kapatid, 55 rebounds. Diyos Maria. Si Wilt Chamberlain, 55 rebounds, mga kapatid. Ang nakakabilib pa, nagawa niya yan habang nagbabakbakan sila ni Bill Russell sa ilalim. Ang lakas din ni Bill Russell. Yun nga lang, kinapos ang historic performance ni Wilt dahil tinalo pa rin ng Boston Celtics ang nooy Philadelphia Warriors 132-129. Pero sigurado, imposible na. Talaga namang imposible. Matibag ang most rebounds in a single game record ni Wilt the Stilt. Wilt Chamberlain grabs 55 rebounds in a single game this week in sports history. Wow! Grabe! 55. Ngayon ang record, kung makakuha ka lang ng mga 12, tuwan-tuwa na. 55, my goodness. Alright, bago tayo magpatuloy, gusto ko lang pong kamustahin at patiin
si Yusek Dodo Dulay. Maraming salamat, Yusek Dodo, for all the help na medyo napakabait na tao yan, si Yusek Dodo Dulay, aking kaibigan. Thank you very much and also for the support sa ating palatuntunan. At this point, ating pong ilalagay na sa inyong pananaw at of course, makikinig natin ang kwento ng isang basketball star na ngayon ay naglalaro sa Serbia. Walang iba kundi ang ating basketball star si Jack Animam in the spotlight. Nakausap po natin exclusive si Jack Animam this week at napakaganda ng kanyang kwento. Ito po ang ating panayam with the basketball superstar natin in the making, si Jack Animam. Magandang araw, Jack, and thank you for joining us and Play. Magandang araw din po, Kong Nolly, and thank you for having me here. Nakakatuwa naman, nakikita namin ngayon kung saan ka nagsistay. I understand this is not in Belgrade. You are an hour away from Belgrade? Opo. Anong itsura niyang lugar na yan? Ano ba? Kragujevets? Kragujevets. Oh, Kragujevets. Okay. Marunong ka na rin magsalita ng Serbian, ha? Kailangan. Anong itsura niyang lugar na yan? Is it also an industrial city? Ano ba yan? Anong itsura parang dito sa Pilipinas kung ihahambing mo? Parang medyo malavigan to. Malavigan? Talaga? Malavigan. Oh. So medyo historical ang dating. Parang gano'n. Parang gano'n. Oo. Pero tabi ba kayo ng dagat, ng tubig, ng bundok? Wala pong tubig. Wala ang tabing tubig dito. Wala, oo. So puro bundok. Kumusta ang buhay mo as an import? Ha? Have you adjusted dyan sa buhay sa Serbia? Naku po, nung mga first week ko dito, ang hirap. Siyempre, punta ako dito excited. Siyempre, first playing contract ako as a pro, tapos first time ko sa Serbia, ganyan. Pero pagdating ko dito, parang medyo nakaka-overwhelm. Like, wow, iba talaga yung culture nila, yung, ano mo yun, attitude nila. Tapos lalo na yung language nila. Ang hirap. So basically, it is really the culture, yung lingwahe, yung pagkain. Although ang pagkain nila dyan, puro karne. They're more into meat, di ba? Puro karne, tapos puro tinapay. Puro tinapay. So, paano ka kumakain ng Filipino food, Jack? Kamusta? Buti na nga lang po, may na-discover ako dito na Filipino restaurant. So medyo mga 15 to 20 minute walk away from dito sa pinag-stayan ko. Wow, okay. So at least kahit paano, you are keeping in touch with home sa pamamagitan ng restaurant na yun. Nakakatuwa. But ganyan talaga ang buhay, I guess, ng import. But give us a typical day mo dyan sa Red Nikis, sa team mo. What is a typical day para sa? So yung everyday life ko dito, gising ako ng 8:30, stretching, breakfast, tapos ang practice namin 10 to 11:30. So alis ako for practice ng mga 9:20, ganyan. Kasi medyo malapit lang naman po yung training facility namin dito. Tapos yun, training kami 10 to 11:30, tapos afternoon, uwi, shower, ice, roller, lunch. After lunch, tulog. Tapos gising ng 3:30, prepare na naman ulit for another practice at 5 p.m. Wow. And then sa gabi, pahinga na ulit. At, pahinga na ulit, tulog, Netflix, and Gio. And Facebook and social media. Wala kang, hindi kayo lumalabas ng mga teammates mo, social life? May mga ganun ba? Pag meron kaming oras, like, kunyari, super late pa yung training tomorrow or walang practice bukas, yan, yayaan, tara, uso dito yung kape, tara, kape tayo, lagi. Kaya sila, tara, kape tayo, kape lang, chika-chika, alis ulit, mamaya ulit, kape ulit. Talagang magigising ka dyan hindi mo gusto.
No, pero malamig, di ba? I know. Ngayon po malamig na. Baka Malamig mag-snow na. pa nga po next week eh. Wow, talagang malamig. So, yung kanina nabanggit mo nga, in terms of adjustment, medyo nahirapan ka sa simula. But ngayon, what is enjoyable for you being, living in Serbia? Siguro syempre first time ko dito eh. Laging Asian countries lang yung napupuntahan ko eh. Tapos parang like, wow, ganito pala sila. Like, sobrang iba-iba talaga yung, like, every people, they really have a certain way to do things, Oo. And dun mo makikita kung paano the way they live, yung everyday life nila, kung ano ba yung mga nakasanayan nila dito. Tapos pag, ba't sa atin? Parang sa atin iba eh. Sa kanila ganito, sa atin ganyan. Yung parang ganyan. Parang ganyan. No, but it's good. It's good for you to learn all of these cultures. Talaga, Yes, opo. nakaka-enrich ng personality mo and of course your experience. But let's talk about your basketball, Jack. Dahil yan ang ating topic and of course marami sa mga fans mo ang gusto malaman ang mga nangyayari sa iyo. You're playing in a league called the First Women's Basketball League of Serbia. Alam natin ang Serbia, one of the great powers of basketball in the world, men's and women's. Fourth sila sa Tokyo, 9th ranked in the world sa women's. Alam natin ang men's team nila, one of the best in the world. Tell us about that First Women's Basketball League. What makes it so different, Jack? What makes it so different is that everyone can shoot from outside. Everyone is the same height as me. Point guard nila, kahit ko lang. Tapos ako center. Everyone can bring down the ball. And then they're not just tall, but they also fast. Like, teka lang. and then the physicality is talagang 100% talagang bakbakan. Oh, and clearly maraming different nuances in the league. Just like any other league, no? Kakaiba to dun sa pinaglaruan mo sa Taiwan, kakaiba to sa pinaglaruan mo sa US, of course, and the Serbian basketball is also different. How has the league helped you in your growth as a basketball player? This league really challenged me to go outside of my comfort zone. Like kung okay, magaling ako sa low post, pero syempre yung ibang team may scout ka, so you have to be more creative on how you get your score, on how you make your teammates better, or how you can attack the basket. And talagang dun mo makikita kung hanggang saan yung versatility mo as a player and how you adjust right away. Oh, wow. We've been reading about that and we've been seeing a little bit of your clips at ibang-iba na talaga yung ibang moves mo na hindi namin nakikita nung araw. You're attacking the basket, now you're shooting from the perimeter. Is that something that is deliberate? Talagang yan ang sinasabi sa'yo ng mga coaches mo? When I had my training in the States, Coach Dante told me that you may be the best player in the Philippines, but here or wherever you go, you're not the best. And especially, hindi ako matangkad. May mas matangkad sa akin. So I really have to play away from the basket, how to attack the basket and how to take that jump shot. And yun talaga yung trinabaho namin nung nasa US ako. You're talking about, of course, si Coach Dante Harlan, ang naging coach mo. How has he also helped you gain more confidence sa laro mo para ihanda yung paglalaro mo dyan sa Serbia? Every day sa practice namin, pag nag-one-on-one kami, pag nag-hesitate ako na tumira, papagalitan niya ako. Sabi ko, bakit? I mean, di ba sabi nga nila, you miss half of the shots you didn't take. So, parang tira mo, as long as na nakababa yung kamay, as long as na hindi mo fino-force, go for it. Mm-hmm. Well, that's a mentality na talagang it works. We know that many great players are encouraged to do what they can do on the floor. At tama naman nga, kung hindi mo gagawin, paano mo matututunan? Diba? Now you're under a head coach in Serbia, Nenad
Ito, kukunin ko to ha. Milavanovic. Tama? Milavanovic. Tama? Milavanovic, yes. Okay. All right. Can you describe to us your head coach? Anong klaseng head coach siya? Is he alam mo, ang alam ko sa mga Serbian coaches, napaka-drill master eh. Is he also like that? Drill master. Sa practice namin niya, puro kami drills like one-on-one drills, shooting drills, lahat ng lahat ng counters. Okay, ganito gagawin natin pag nag-scouting kami, defense, offense, kailangan talagang parang detailed talaga eh. And is he a disciplinarian, Jack? Yes, dalawa sila, lalo na yung isang coach namin na babae, silang dalawa. Kagaya ng anong klaseng mga na ituturo niya sa'yo at anong mga pinagbabawal niya o at least ano ang mga natututunan mo sa kanya? Pagka, minsan kasi nandun pa rin yung hesitation ko eh. Tapos lagi pag nagta-timeout siya, lagi niya sinasabi na kaya ko naman makipag one-on-one, ba't di ko gawin? Ganyan. And of course, dahil nga ikaw ay isang import, and yan ang, I guess, the role that they're looking from you. Ilan pa kayong import sa team, Jack? Dalawa kami, yung isa shooting guard from Montenegro. Tapos, how do you like your team, Jack? How is the team? How is the chemistry of the team? Sino ang pinaka-close sa iyo mga teammates? Pinaka-close sa akin yung captain ball namin, tapos yung si Andrea, yung taga Montenegro. I mean, chemistry, we're still working on it. Like, piling ko, wala pa kami sa peak namin eh. Piling ko mas may ibubuga pa kami and we're really working on it. But as a team, grabe. I mean, hindi lahat nag-i-English, pero alam mo yung gusto nila akong kausapin, so they really try their best to speak in English. And lagi ko sinasabi sa kanila na wag sila mahiya na mag-English na mali yung masabi nila. Sabi ko, no. Parang ako rin kapag tinatry ko magsalita ng Serbian, di ba? Pero they're so funny. Parang talagang they really welcome me open arms. Nice. Alam ko, mga Serbians may hilig sa hand gesture, di ba? Yung ganun lagi. No, but obviously as an import, you had a first impression there. Coming from the Philippines pa, dahil alam naman natin, ang tingin nila sa mga Asians, tayo ay maliliit na tao, tayo ay hindi kasing skilled as, I guess, Europeans or Americans. What was the impression with you, and sa tingin mo ba ngayon, nagbago na yung impression na yun? Feeling ko, opo, nagbago na yung impression nila na, Asian, parang, ngayon tinatanong nila ako na, sino pa yung sa bansa nyo, sino pa yung magaling, sino pa yung best player. Sinasabi ko lahat, ganyan. Diba? Ngayon napapaisip na sila na, Philippines, wow, like, parang kaya pala ng kabayan. Sorry, pwede kami pang world class. Sinasabi mo na sila April. Dapat gano'n, di ba? Sila... Papakita ko pa yung mga picture nila, yung mga highlights nila sa YouTube. Well, it's interesting dahil alam naman natin na ganun lagi ang trato sa import na merong konting hindi ko kilala to, pero after a while nakikilala nila. Do you think that's also one of the reasons why nung una sa mga laro nyo dun sa WBL, ang tataas ng score mo and talagang siguro sinusukat ka pa. And ngayon, are they paying more attention to your game now? Kaya ka pinapantayan na? Feeling ko siguro tinitignan nila na kung kaya ko bang makipagsabayan, ganyan. Nung nakita nila na, lalaban. Palaban pala. Palaban pala. Ngayon po, grabe na yung depensa nila sa akin. Oo nga, mukha nga. Talaga. Well, you are the leading rebounder. You're one of the top scorers. The last time I heard, you were the top scorer in the league. Hanggang ngayon pa, you're averaging about over 23 points a game
over 15 rebounds a game. So obviously, talagang they have to pay attention, Jack, sa'yo. And, I guess ang ano ko dito is, as an import, do you feel more pressure to deliver? Alam niyo po, there are days na parang kahit ako sa sarili ko, parang nakukulangan ako sa effort na binibigay ko. Parang hindi pa rin ako satisfied. But at the end of the day, I can't control everything. I can only control how I respond and react to certain situations, on how I can perform. Pero minsan naisip ko, maybe I'm just too hard for myself. Maybe kailangan ko ng ang little leniency. Kasi pressure will always be there. Every day, andyan yung pressure. What I need to do is to be there for my teammates, show up, and gawin ko kung ano yung role ko. Right now, your role obviously is to do everything that the coach want, Yes. score, rebound, defend, block, whatever, di ba? Yan ang bilang isang import. But now that your team is playing, your record is 4-4, you're even, and nasa kalagitnaan na kayo ng mga laro ninyo. What is your assessment sa team mo, yung Radniki, na moving forward sa tournament? Do you think that this is a team that has a chance to move on to the playoffs? I think we have that chance. Kung mas maging consistent lang kami, and siguro kung mas malesen namin yung turnovers namin every game, I think we can be a surprise sa playoffs. Very good. Yan ang ating inaabangan. Kasi syempre, gusto namin mapanood ka hanggang katulutuluhan. Syempre naman, no? Everyone is rooting for you. Now, let's talk about yourself, yung personal mo, just for a moment here. Now that you've played in Serbia, ang dami ka na napuntahan na ibang bansa, Taiwan, the US, and now in Serbia. Anong areas, Jack, in your game do you think you still need improvement? You obviously, ang gaganda na ng numbers mo. You are dominating. You are performing more than we expected. But do you feel meron pang room for improvement? I mean, every day there's always room for improvement. Especially now, mas kailangan kong mas maging talagang confident talaga to really take those, 15-footer shots, those jumpers. Mas kailangan ko pang i-work on yung shooting ko. And more on ball handling. Mm-hmm. Wow, pati ball handling kasama na. So, ibig sabihin nun, pati yung numbers mo sa assist, kailangan sa tingin mo, you need to be a better passer? Do you need to have better handles? Ganun ba yun? Hindi naman, pero syempre, pagka mas madali na lang sa'yo eh. Mas makikita mo lahat, 'di ba, kung nasan yung mga teammates mo. That's right. Well, I'm sure na with the guidance of your coaches, ikaw ay makakarating sa gusto mong mapuntahan. You've been away from the country. Yan po mga kaibigan ang panayam natin kay Jack Animam. Medyo mahaba pa, may mga 5 minutes pa yung interview yan. For our full interview with Jack, medyo naubusan lang tayo ng oras dito sa ating pong show. Puntahan niyo po ang aming Facebook page, yung Power and Play, and you will get the full interview ni Jack Animam. He talked about a little bit about yung Gilas plans niya. Sabi niya, definitely he wants to play sa Gilas. Binanggit niya po yung kanyang plano sa WNBA. Sabi niya, she will know when the time is ready. At ubaya na daw niya yan sa kanyang mga handlers, yung East-West Private, na nagpapasalamat nga pala kami for arranging the interview with our basketball superstar, Jack Animam. Alright, mga kaibigan, marami pong nagkomentaryo doon sa ating pinupulsuhan, pero medyo naubusan tayo ng oras dito. Isa lang, kay Raul Gorospe, sabi niya, could not blame EJ for early retirement but will not be shocked and sana ma-prevent siya. Not be shocked for mag-represent siya ng ibang bansa. Well, that's a common sentiment now. Sana nga mabigyan natin ng solusyon yung problema yan. So, that'll do it for us ngayong araw pong ito. Again, nagpapasalamat kami sa lahat po ng ating mga naging panauhin, and of course, sa lahat po ng mga sumusuporta at nanood sa ating show this morning.
Ingat-ingat pa rin po tayo kahit bumababa ang kaso, wag po tayong magpapabaya. Sa ngalan po ng Power and Play, thank you so much. Lagi natin sinasabi tuwing Sabado ng umaga, bawal ang masungit. And of course, sa lahat po ng ating gawain, ad maiorem Dei gloriam, all for the greater glory of God. Kami po ang 1PH Teleservisyo para sa Pilipino. Happy Sports Weekend mga kapatid! More power, more play! Sa kapwa ko Pilipino, ipagmalaki ang galing na meron tayo. Ilantad ang likas nating talento at magdala ng saya sa mundo. Sa harap ng pagsubok ay di susuko, para sa pangarap tayo'y porsigido. Pagkapit ang gilas na at pagpapatalo, ipag-iwang natin ang Pilipino. Yan ang Pinoy. Mula noon at hanggang ngayon, talento natin ng bida. Mula sa simpleng bakuran hanggang entablado natin ipakita. May pagsubok man ng Pinoy, pinalalakas ng saya. Saan man tayo sa pulot, syumbes, subay, lakay, amiga. Sama-samang pakita, ang galing natin katropa. Sa kapwa ko Pilipino.